Grabe ito. Gana, kung saan? Napadadalo man na niya sa balay ka. Hello, what's up? Nandito ako ngayon, bahang-baha sa kanila. Ayan, basa. Delivery lang kahit basa at ulan, baha. Ayun. Natin na natin yung ano, yung order ni Madam. So, kay Madam Sanchez. Ayan, doon. So, baha sa kanila. Kaway-kaway tayo, Madam. Ayan. Wilfredo Mones, YouTube vlog. So, dito tayo ngayon. Dito sa Bugtong Sentro, kung saan natin hinatid yung parcel ni Nanay Aida Sanchez. Ayan. So, mula doon sa highway, papasok sa kanila, baha. Kung makikita nyo, yan o, baha. Palabas ng highway. So, shoutout sa mga kababayan natin dyan na ano, binabaha. Baha. La la la. Ayan, so dito mababaw na yung parte rito. Medyo mababaw na. Ayan. Ito, maparte doon medyo malalim. So ito mababaw na to. Proceed na naman tayo sa next delivery.